año y felicidad. Feliz Navidad, feliz Navidad, feliz Navidad, feliz Navidad, feliz Navidad, próspero año y felicidad. Vamos. So, nandito tayo ngayon sa may Plaza de España. So, first time ko lang magbablog dito sa may Plaza de España, yung giant Christmas tree nila. So, ito po yung talagang totoong Christmas tree siya. So, as you can see, yan yung giant Christmas tree dito sa Madrid. So, today is Thursday, November 24. So, ngayon po yung unang araw na nag-open ng Christmas lights dito sa may Madrid City. So, ayan guys, ang kaganapan dito sa may Plaza de España. So, syempre, nag-pictorial na tayo dyan. So, ayan. Isa sa pinaka the best spot din dito sa may Plaza de España. Sobrang, alam mo yun, sobrang ang ganda rin dito guys. Kasi sentro din to and ang daming mga turista din dito. So, ayan yung giant Christmas tree. And montage ko siya ng maayos. And samahan nyo ko guys na libutin natin yung buong sentro para makita ko sa inyo yung Madrid City Lights or yung Madrid Christmas Lights 2022. Kahit na maulan ngayong araw na ito, although tumigil na yung ulan eh. So look at my OOTD, syempre yung Pampasko. Ayan yung ating OOTD, yung pang Christmas na rin siya. So, dati ko na tong damit. Sinuot ko lang siya dito sa may labas. Para naman makapag-pictorial sa mga natin, sa nagagandahang Christmas decors natin dito sa may Madrid. The beauty of Christmas lights here in Madrid City. So, samahan niyo ko guys. Let's go! Feliz Navidad, feliz Navidad, feliz Navidad, feliz Navidad,
true love sent to me. Two turtle doves and a partridge in a pear tree. On the day of Christmas, my true love sent to me three frankincense, two turtle doves, and a partridge in a pear tree. On the fourth day of Christmas, my true love sent to me four collie birds, three frankincense, two turtle doves, and a partridge in a pear tree. On the fifth day of Christmas, my true love sent to me five golden rings, four collie birds, three French hens, two turtle doves, and a partridge in a pear tree. Oh Christmas tree, how green and gray your black tree. Oh Christmas tree. So, ayun lang guys, nandito tayo ngayon sa may tapat ng Hermes. So, dito na yung parang pinaka-last stop muna natin sa pag-ikot-ikot natin sa Madrid City Lights. So, hindi na tayo nakapunta ng may bandang Alcalá and dun sa may Cibeles. Yung Grand Via along Cibeles, hindi na tayo makapunta kasi sobrang lakas ng ulan guys. So, hindi na magandang mag-pictorial. So, ayun lang. Hanggang dito lang muna tayo sa may beautiful Hermes. Ayan. With Christmas decors, Christmas light. So, yun lang for today's video. So, thank you so much for watching. And if you haven't subscribed yet to my YouTube channel, please subscribe and hit that notification bell para lagi kang updated pag may bago akong upload na videos. Advance Merry Christmas, guys! Bye!